Holas, mga amigos, mga amigas. How are you? How are you? Okay lang mo? Okay ra kayo, okay ra kayo. No? So, kani isa ka indicator atong i-discuss ginatawag na directional movement index. So, gwapo kay ni siya nga indicator kay one, gahatag siya og trend. Plus two, unsa ang direction na imo trend. Asa ka nga trend padulong. So, kaning indicators na siya tulo ka lines, no? So wala pa mo kabalon sa ang indicators di ay search na to tong ato ang mga previous videos no unya. Sa pag-add og indicator. So i-search lang ninyo ang directional movement index. So again, sa tulo ka line, nagbutang taog kingani, no? Sa tulo ka line ana. So sa tulo ka line sa atong iyan, lock sa ato. Yan. So, kani sa ubos na itulo ka line, no? Kana ang color, di ba? Libog-libog siya tan-awon, pero once masabtan ninyo ni, dali na kay ni siya. Isa ka line ana niya ginatawag na siya og ADX. Muna siyang trend indicator. So, uptrend or downtrend mo indicate na siya og uptrend or downtrend. Pero dili parehas sa atong laing mga indicator na naa siya mga overbought o oversold. Kaning EDX na line, tong open na setting, kaning EDX na line, which is kaning pink na to by default, fuchsia ba na siya? Fuchsia! Kuha na siya, kanang strength lang na siya. Kung unsa ka kusog ang imuhang trend, di ba? Wa pa man takabalo unsa ang trend, di ba? Unsa ang current trend din. Pero kana siya nag-indicate unsa ang kakusog. So, values niya is 0 to 100. 0 to 100. So, mo to, nagbutang ko diri o kani. So, naatas from 0 to 25, which is ang current na to sa ADX, no? Kani, makita na to, pink 13. So, weak ang atong trend. It means, pag naadya siya sa range na 0 to 25, it means nata sa distribution, accumulation, or kana nga stage. Now, kung napo ka sa 26 to 50, strong na ang trend na to, ana. It means the trend is kusog yun. 51.75, very, very strong. Sige, kabulan mo say very. Kusog. Extremely strong. Kusog. 76 to 100. So, whether buying or selling, ang kanang ADX mo, flat lang siya, o kusog ba na siya? Kung kusog ba na siya na buying, or kusog ba na siya na selling? Now, diri, ang positive directional index nimo or DI o negative directional index siya ga compute sa imuhang previous highs and previous lows. And then mathematically computed na siya, no? Mathematically computed. And then i-plot niya diya sa imuha. And then mag-cross siya. Diba? Mag-cross siya para i-indicate kung ningkambyo na ba ang trend. Tama? Kung ningkambyo na ba ang trend. So, kung ang positive ning crossover na sa negative, di ba? Blue crossover sa orange, that's the time na long ang atoang buying ang atoang kuan, uptrend ang atoang setup. Pero gani, pagbaliktad, vice versa, ang atong orange, negative, ning crossover na siya sa atoang blue or positive directional index, unsa man, short na atong signal or selling na atong signal. Now, para mas masabtan na to, ato ang i-change ang color. Let's say, ang ADX na to, himo na tong black. Ang green na to, since positive, himo na to, ang plus green, and then red. Di ba? Mo naman na itong naandan, buying o selling. Di ba? So, nara, makita niyo mo. So, since nag-change siya, pag-cross niya diri, ano na to, para maklaro. So, red is our negative, di ba? Negative,
directional index. Positive is the green. So, green is buy, red is sell, di ba? So, once ang red above sa green, it means selling, di ba? Plus our ADX pag yun, no? Ato ang strength indicator, meaning, nag-sell na kadiri, ning lampas ba siya og 25, it means strong atong sell. Di ba? Pag sell ni mo diri, pag lampas ni mo og 25, strong. Okay. It means more on selling atong pressure. So, nga ni, pag sell, signal. And then, drop. Asa ka nag-exit? Dara. Pag cross, diri, unsa pa ng level? 31. Pag cross niya, it means ning cross na ang green, which is kani nga level. Di ba? And then, cross pag yun siya ning baba. So, kani, atong exit. So, dara atong entry. Dara atong entry. Ito ang butang call out. Hey, hey, hey. Call out. Nara. Sell. Red over green. No. Ito anong change ang color. Diba? Change na doon ang color. Ayan. No. And it points out above. So, nara, mag-draw tag vertical line, Alt V, padak ko una to ang line, and then red. That's your cell. Ito beginning usab yun, para ma-usab siya. Okay, that's your cell. Diba? Now, the repod, that's your end, and that's your buy. Confirm ka diri, strong trend, and then yung baba. So, since downtrend ta, more focus ta on selling. So, sell. Sell. Red. Crosses green. And then, ning shaka. And then, mangita diri. So, 15 minutes manggod ni. So, ano naman ni? Sa buy na to pod, ang kanipod ato ang area. Nara. Buy. Taga ng bapong buy. Pump and dump na siya. Oh. Bart pattern. Ayan. Itong sa 8,000. Makita ninyo, sa DMI, kani ang period ni accumulate siya. Mag-cross niya diri, ning cross po siya, naiwit na siya, di ba? Pero nagyapon ka sa strong trend. So still, you're on a buy. Is your buy? Trend is 15. Diri pa siya nagsaka, so 220. So kani, nga area na ang imuhang buy, no? Pero nag-indicate siya dira, vertical line. Ito ang i-change ni to green since buy. And then mag-call out ta So, kana. Buy. Green over red. Tapos, na. Di ba? May siya. So, sinitabo sa trend. Ning F. Ning F siya ning F. Saka. Diba? Dire. Same pag-ana ni mo, ning baba. Diba? So, buy. Saka ni mo, buy. Nga na gyapon ang ato ang setup. So, again, sa ato ang DMI, Directional Movement Index na to, is gina-measure na siya tulo ka lines. Ang isa ka line, gina-measure niya kung unsa ang strength sa imuhang trend, whether uptrend or downtrend.
the more nga taas siya sa 26 above, 25 above, the more na mas kusog ang iyang trend. It's whether uptrend or downtrend. Now, kung saan man nimo mabalaan ang uptrend o downtrend siya? Katong imuhang crosses pod sa positive DI o negative DI nimo. So, positive DI is gimark na to as green, and then negative DI is red. So once ang red gani mag cross over green, that means selling. Once ang green mag cross over red, that's buying. The more i-confirm if ang atuang ADX is kusog, no? Ing ana no. So ing ana no, ing ini. Ing ana no, ing ana no. By green crossover red. Nama ba? Green over red. Ano na lang? Over red. Read. Yan. Green over red. So, colors, pwede ka mag-set depending na sa imong gusto. Styles, pwede ka para mas maklaro nimo, pwede ka mag-area na. Diba? Red, pwede mo. Area, pwede mo. So, the more ang green, so, the more ang red, mas ning labo ang red, the more latong selling. Diba? Labo ang green, the more ang ato ang buying. Diba? Okay. Okay. Ano? Or mag-yellow ka. So, depende na sa imo. Depende sa imo. Anong guwapo kayo? Mara siya waves ba? No? Pero, depende na sa imo. Unsa imo ang settings. Line would work fine. As long as you know unsa na line ang imong ginatanaw. No? Again, directional movement index measures the strength of the trend and what type of trend you are looking at. So, unta, nasabtano o wala. Comment mo diha. Or, so, like na lang ninyo ni, or kung ganahan mo, i-like ninyo. Or, kung dili, i-dislike ninyo. Kung ganahan ninyo i-share sa inyong mga kaila, share ninyo. Huwag kayo kalimut, subscribe sa atong channel kay para updated mo sa mga videos. No, mga videos. Okay. So, kalos lang sa babush.